Good morning, Ate Mix. Good morning. Good morning po. Good morning, Ate Pete. Good morning.
Seren, thank you, thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you dyan, Seren. Sir Lekov, thank you po. Ate Kapit, Ate Pet, Ate Pet Tihada, thank you. Ate Mitch, good morning, good morning. Thank you sa inyo dyan. Naka-live na naman uli kasi malik yung wifi gabi na. Ay, Diyos maray na aga sa yung ano, Tamadachi. May update din naman ba ngayon si, ano, si Lolo? Hapon, kahit dun sa mga tinesting ko kagabi nung nagka-wifi, kahit yung pagpindot sa mga ano nila, sa mga pangalan nila, hindi ko mapindot, hindi ko matingnan yung mga bahay nila. Kahit yung naka-live ako, hindi ko maipin. Ano ba yan? Hindi ako maka-jacket. Bago-bago ang ano ngayon ni Lolo, paigpit ng ano ng YouTube. Diyan muna yan sa labas at magkakapit tayo dito.
Thank you sa mga patamsak dyan. Thank you. Maraming salamat sa pagdalaw. Hawak Kamay Channel. Thank you. Maraming salamat. Thank you sa inyong lahat yan. At huwag niyo pong kalimutan mag-thumbs up. Thumbs up lang po. Masaya na si host. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat dyan.
Chubais, good morning. Thank you sa patamsak, Chubais. Thank you. Good morning, Jan. Go. Thank you. Maraming salamat Jan. Salamat. Thank you. Buti na lang Chubais na kasabit na naman. Kahapon kahit anong pindot ko, hindi mapindot yung mga yung mga gusto kong ipin. Tapos hindi ako makapag-jacket. Tapos sa live naman ni Ate Tani, hindi ako makarektang pindot sa nila, sa bahay nila. Tayo ko ano ba itong nangyari sa YouTube. Ang higpit na ng ni Lolo. Ate Tikanggang, good morning. Good morning. Tamsak.
Thank you at itikang sa Batamsak. Good morning sa inyong lahat diyan. Live na naman tayo, baka mamaya mawala na naman ang wifi kasi maulan na dito.
Pilman Vlog, thank you po. Thank you. Thank you for coming po. Thank you. Maraming salamat po. Lagyan kita ng jacket. Sir Pelman Vlog, may jacket na po kayo. Thank you po. Thank you for coming po.
TV, Team Westky. Lagyan po kita ng jacket. Yan, Goemon TV. Thank you. Welcome, welcome po. Thank you sa pagbisita sa aking munting channel. Thank you. Maraming salamat. Miguel love shout out everyone for Pelman. Baba po kayo ng bahay para maipin po natin. Para mapuntahan po ang mga bahay. Dating dikit tayo host. At dating dikit. Thank you, thank you. Tingnan ko po mamaya. Ba hindi na naman ako nakapag-sukli sa'yo. Bira po kasi ako pumunta sa mga ano ko, sa mga upload ko. Yan po, magbaba ng bahay si Goismon TV, Team Whiskey. Palablab po sa kanyang ano, binabang bahay. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa pagbisita sa aking muntin channel. To Jeros Mix Vlog, thank you. Maraming salamat sa iyong pagbisita. Thank you sa iyong pagtusok dyan. Maraming salamat. At paki dikitan mo na lang si Goemon. Kung hindi ka pa po nakapagdikit sa kanya, pakibisita na lang po ang kanyang bahay. Dikitan po kayo dyan sa mga nasa taas dyan. At maraming salamat po sa inyong lahat sa mga pagbisita sa aking munting bahay.
Sige po, dikitan po kayo dyan, mga ano, Totoy Joros at 12 months, 12 months vlog. At sa hindi pa po nakadikit sa aking bahay, lagay lang po kayo ng bakas para balikan ko po kayo mamaya. Maraming salamat sa inyong lahat dyan sa pag-stay sa aking bahay na tinatago ni Lolo ang mga nakabisita. Ganyan kahigpit si Lolo. Tuto Jeros, new dikit with bakas po. Yan, thank you, Melman. Melman glad than your house po. Thank you, maraming salamat sa inyong pagdikitan dyan. Yan po, dikitan po kayo dyan. Sino pa ba ang nagbaba ng bahay? Ah, obvious natin. Naman natin si Pelman's vlog. Yan, obvious daw.
Joel D. Guzman dan sa nakaping. Thank you, maraming salamat, Joel D. Guzman. Thank you sa patamsak dyan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Good morning sa iyo, Joel D. Guzman. At thank you sa pagdikit dyan sa ating mga bisita. Maraming salamat. Thank you, Ate Kapit. Good morning dyan. Thank you. Thank you. Maraming salamat dyan sa patamsak dyan.
Kakapin pa lang kanina. Ngayon hindi na naman siya nagpipin. Mr. Dada, thank you sa iyong pagtamsak. Kanina nagpipin pa siya, ngayon hindi na naman nagpipin ng mga bahay. Ayaw na naman siya magpin, Mr. Dada. Kanina, panay ang sabit ko ng mga bahay dyan. Ngayon, wala na naman. Kung anong nangyayari dito sa YT na to. Go to channel na lang po kayo. At ano na lang kayo dyan. Kasi hindi na naman siya nagpipin. Hindi naman mapindot yung mga kanyang bahay.
Dahil diyan naman, hindi na naman tayo makakapag-jacket. Anong nangyayari kasi dito? Ayaw na naman siya mag-jacket. Ate Pinay Vlog in Australia. Thank you. Thank you sa patamsak at dikit dyan. Ilagay ka na lang ng bakas sa Ate Pinay. Hindi na naman nag-jacket itong anong ito, cellphone. Ano na naman kasi ang ano eh, YT, nag-update na naman. Kahit pag-jacket, hindi na naman siya makapag-jacket. Kanina, nabababa ko pa yung mga bahay nila. Ngayon, wala na. Pag pinindot mo yung mga profile nila, wala. Nagkiklik lang siya, hindi lumalabas yung mga ano, yung mga back pin.
Gym rides, thank you. Kaya lang hindi naman ako nakakapag-jacket. Ano ba nangyayari sa anong ito? Kanina panay ang jacket ko kasi tapos pin. Ngayon, hindi na naman napipindot yung mga profile. I-click lang siya pero hindi na siya ano, Kate, buto na. Oh.
Wala, tila. Ayaw na naman mag-pin ng ano ko, cellphone kung bakit ganyan. Kanina nakakapag-pin pa, nakakapag-jacket, ngayon wala na naman. Hindi siya nagkiklik.
Raquel and Sorsogon, thank you. Maray na aga sa iyo mo dyan. Thank you very much sa pagdalaw. Maraming salamat.
Kaji, hindi mo makapid, jacket, Kaji. Tamsak Dan House, morning. Kanina pa ako kaninang pag-umpisa pa lang, nakakapag-jacket ako sa nakakapag-pin ako, nakapin pa nga, oh. Ngayon, kiniklik ko yung mga profile, ayaw na naman. Cellphone kong gamit. Yung action niya, pero hindi siya talagang parang nagkukurap lang siya. Kanina naman, hindi nakakapag-pin ako saka nakakapag-jacket. Pag na lang, thank you na lang, Kaji. Kanji, ba next time.
Pelmans, dito ngayon sa ano, Bicol, sa Pasakaw, Camarines Sur. Mm. Pelmans Vlog Shoti, sabi ni Kanji TV.
ICB Mix Vlog. Thank you. Maraming salamat sa inyong pagbisita ay ICB Mix Vlog.
Aling si kay Diary, thank you po. Pasensya ka na po, hindi maipin ng mga ano eh, mga link. Kahit nga mag-jacket, hindi ako nakaka-jacket.